So, ayan mga friendship, ang ating carbonara spaghetti carbonara, ayan. Then, look, may ano pa siya yung cheesy talaga siya. Ayan yung ano ng cheese. Makikita nyo yan, yung ano ng cheese, ayan. So, kung gusto nyo makagawa ng ganito sa Pasko, why don't you try mga friendship? Enemy and friend is not an option now. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hello friendship! Welcome sa aking kusina! Today's video ay meron na naman akong isang recipe na i-share sa inyo. At alam kong magugustuhan nyo ito. So, let's start it! So, ngayon, ang ating mga ingredients, mga friendship, siyempre, kailangan natin ng premium pasta spaghetti, yung any kind of yung pasta spaghetti. Tapos, kailangan din natin ng mozzarella cheese. Itong gamit ko. Pero kung wala kayo, pwede rin any kind of cheese. Tapos, ito syempre, kailangan natin ng bacon. Kasi kailangan ko ng bacon ang flavor natin. So, kailangan natin ng carbonara sauce. Tapos, salt to taste. At saka, itong parsley flakes. Ano lang natin, para pang decoration ba. Siyempre guys, kung wala kayong carbonara sauce, pwede rin gumamit ng any kind of cream sauce. Di ba marami sa atin mga cream sauce? Pwede na yon. So, magluto na tayo guys. Yan na guys, kumukulo na yung tubig. Nilagyan ko na siya ng asin. Ngayon, konting oil siya, mantika. Tapos, ihuhulog na natin dyan yung pasta spaghetti. Ayan. Ayan. Tapos, anoin natin until na mag-soft yung ano niya, yung itong pasta. Okay? So, pakuluan lang muna natin hanggang maging soft na siya. So, ayan guys. Habang naantay natin yung pasta, i-fry natin naman yung bacon. So, ayan. Ilalagay natin isa-isa yung bacon para hindi siya gaano, mas maganda, mas marap siya guys, yung medyo matigas-tigas, ay yung maluto ang pagkakaluto. Ayan mga friendship, luto na yung ano natin, yung pasta. So, hahanguin na natin siya. Wait lang. So, dito, friendship, sa ating pinaglutuan ng bacon, ilagay natin yung sauce. Yung cream sauce niya. Diyan natin siya ilalagay. Lagyan natin ng konting tubig para maano siya. Siyempre, mga friendship, kailangan natin ng tubig. Maano siya, ang tawag niya. Lagyan ng tubig. So, ayan. Nilagyan ko na rin ito yung sauce. Sayang yung nandoon. So, nilagyan ko ng tubig, isang ganyan. Ayan. Tapos, isisindihan, yan natin yung apoy niya hanggang siya ay kumulo. Mga friendship, habang inaantay natin na maluto yung sauce, hindi na kailangan, this is very simple recipe guys, kasi yung binili kong carbonara nandoon lahat, yung mga sangkap. So, ang kailangan na lang natin yung bacon ko. So, yung bacon, hiwa-hiwain natin mga friendship, para ma-slicein natin ng ang tawag niyan, yung pieces ba, yung ganito, yung ganyan para at least dumami siya. Alam nyo naman mga guys, mahal din yung bacon, di ba?
So, kailangan natin din ng 6 pieces lang ang kinuha ko, yung ginawa ko, mga friendship. Yan. For me, marami na siguro. Marami na. So, ayan, hiwa-hiwain natin at wait lang later. Ayan, mga friendship, kumukulol na yung sauce ng carbonara. I-taste muna natin kung salty pa siya or ano. Kasi, kompletos ricados na yung sauce. Tingnan natin. So, kailangan natin magdagdag nga ng konting asin dahil nilagyan ko kasi siya ng tubig para dumami yung sauce. Nilagyan ko siya, kailangan natin ng dagdagan ng konting asin. Konting asukal. Ayan na mga friendship, yung asin, konti lang. Tapos, lalagyan natin siya ng dash of pepper. Ano ba tong pepper? Ayan, yung pepper. Black pepper. Ayun. So, kunin na natin yung ibang ingredients. So, ayan, friendship. Ilagay na natin itong pasta. Wow! Ang sarap. So, ihalo-halo lang natin mga friendship para mag-absorb yung taste niya dyan. Very simple recipe lang to dahil kasi yung nabili nating carbonara sauce is complete ingredient na siya. Although hindi nakikita yung ganon. Dapat pa bang ipakita? Sabay ganon. Ayan. Tapos, anuhin natin na kumulo lang siya mag-dry lang ng konti mga friendship. So, wait lang. Ayan mga friendship. Medyo siya. Ilagay na natin itong bacon slice. Diyan. Tapos mga friendship, lagyan na rin natin ng mozzarella cheese. Yung yan. Ba't ayaw? So, ayan na friendship. Lagyan na natin ang mozzarella cheese. Ayan. Sa ibabaw na yung mozzarella cheese. So, the moment of truth na tayo. Ang sarap-sarap na niyang tingnan mga friendship. Ayan. Tapos, ayan, kung makikita nyo, yung ng cheese. Ayan, very cheesy na siya. Ayan. So, the moment of truth, mga friendship, mainit pa siya. Ngayon, lagyan na natin siya ng parsley flakes. Dito. Ayan. Parang may ayan na siya mga friendship. So excited na ako guys. Kainin ang aking spaghetti carbonara. Bacon carbonara. Maganda ito guys sa mga Very creamy siya. Tapos ayan guys. Nakikita na yung cheese. Very creamy siya. Very simple lang siya guys. Kayang-kaya nyo sa bahay. Tsaka hindi kagaya ng spaghetti na maraming mga ingredients. I recommend this. Kung medyo mahal yung mozzarella, try nyo yung Eden. Masarap siya guys. I'll tell you. Alam ko magugustuhan na naman to na aking mga junakis.
thank you for watching, guys. I hope you will like this, and see you in my next video. I love you.